Mga Kalingap, dito po si Kalingap Alvin. Kasama ko si Atong, si pamangkin ko. Papunta po tayo mga Kalingap dun kay Hernani, yung ano po, yung na-vlog natin na may sakit sa puso. Yung bata po na nagwawalis, gagawa ng walis. At puntahan po natin mga Kalingap. At ito po mga Kalingap yung bahay nila. Ayan po. Tao po. Hello. Oh, ito na si ano. Okay na, magaling na. Oo nga po, nabuti na po ang pakiramdam. Mabuti na. Kamusta yung gamutan niya? Nagre-request nga po sa kanya ng to the echo tsaka ultrasound. Yun po ang nire-request sa kanya. Meron po siya dyang Magkano yung to the echo? Hindi ko lang po alam. Ultrasound tsaka to the echo, no? Hernani, ikaw, kakamustahin kita. Kamusta na yung gamutan mo, Toy? Kamusta ng gamutan mo? Bakit parang nangiti lang? Anong ano niya? Hindi siya nainom ng gamot? Hindi po. Bakit? Dinuduwal na din po kasi. Hindi niya tinatanggap. Ang po talaga sa kanya, injection. Po kasi yung dalawa pagbibilian niya, iinom siyang gamot o kaya magpapa-inject siya. Binili niya po magpapa-inject siya kasi hindi niya din po pinakaya. Kasi masama yung lasa. Toy, magpa-ano ka? Magpa-inject ka? Paano ka man gagaling yan? Meron naman palang gamot. Meron din kaming tutulong sa'yo. Dapat tulungan mo ang sarili mo. Kaya mo bang magpa-inject? Hindi mo kaya? Kala ko ba gusto mong gumaling? Nag-iba po yung niya nung malalasahan niya yung gamot tsaka yung injection. Parang may trauma siya. Opo, tapos pag nakikita niya na yung gamot, suka na rin siya ng suka. Oo. Kaya nakita lang niya? Kahit paracetamol, hirap siya. Minsan dudurugin pa namin, tapos hawakan pa namin yung ilong para mainom. Hindi ba pwede ihalo sa pagkain na Hindi. Hindi din po. Alam niya din po. Na may gamot. Iba daw po yung lasa ng pagkain. Kayanin mo to para sa sa kalusugan mo. Pero ang kailangan daw, mayroon pang kailangan yung to the echo, tapos to the echo po, tsaka ultrasound. Meron po siya dyang, yung request? Magkano lang siguro yung ultrasound, siguro nasa 600 lang. Ang to the echo, let's say, nasa 2K, ganun. Nire-request po yung kasi 3 years ago na po, mula nung nagpa to the echo siya. Oo, para makita. Kung may pagbabago. Tatanungin muna natin si, Hernani. Uy, Toy, kayanin mo. Kayanin mo, kahit di kaya. Magpatulong ka kay, kay pinsan mo. Kay Cedric. Cedric, yun. Inoperahan pa yun. Ang paanon. Ganun dapat ang, nakaya mo. Hindi mo kaya yung gamot. Ano na lang gagawin natin? Hindi mo kaya kasi gagaling ka naman, makakabalik ka sa pag-aaral mo. At matutupad mo yung yung pangarap mo maging seaman. Kung gagaling ka, dapat uminom ka ng gamot. Ngayon ba hindi siya, dapat may iinumin siya ngayon pero hindi niya iniinom. May iinumin po siya, tapos may pang-inject po dapat sa kanya. Ngayon din meron naman sana Meron po. Kaso ayaw lang niya. Tapos nandyan lang din po yung nag-inject, kaso ayaw naman din po nilang pilitin. Ayaw. Kasi baka daw po yung karayo maputol sa puwet. Kasi maaray siya Bibigyan kita ng 1,000, magpa-inject ka. Kaya mo? Hindi pa. Bibigyan kita ng 1,000. Pagpa-inject ka lang. Kahit anong gawin mo dun sa pera, sa'yo na yun. Hindi mo kaya? Dapat mag-inject ka para gumaling ka.
Kahit bigyan kita ng 2,000. Hindi mo pa rin kaya. Tinatawanan ka ni ate mo. Ay, hindi pwedeng ganyan. Dapat siguro yung pampatulog ba? Papatulogin siya, tapos i-injectionan siya. Kaso ang pampatulog, injection din yun eh. Ini-inject ko. Kasi pag tulog siya, magigising din siya. Tapos pag minsan po napapaturukan namin siya, pag yung inaatake na naman siya ulit, napapaturukan po namin siya. Kailangan may nagmamassage sa puwet niya, tapos may akap-akap siya. Tapos nakaluhod siya. Udi, mabayad tayo ng mamassage sa puwet. Bakit ka tumatawa? Bakit? Mayroon tayong pera. Oo. Si Mama Net and Sir James nagpadala sa'yo. Tsaka meron pang isa. Para sa'yo, para sa gamutan mo. Kailangan mong lakasan ang loob mo. Dapat makapaturo ka ngayon. Bibigyan kita ng 1,000 o 2,000. Payag ka? Di. Masakit talaga? Tiisin mo. Ang tingin mo, patingin nga ng kuko mo. Talagang may puso. May ka sa puso. May something. Kasi ganyan yung kuko niya. Patingin daw ng Hernani, yung mga kuko mo. Ganyan po mga kalingap. Medyo malalaki yung niya. Kuko. Sa puso ang ibig sabihin. Magpa-inject ka kasi ilang months daw ang inject niya. Hanggang mag-18 po siya. Every 27 days. 27 days. Nandiyan po yun sa record. Oo. Hernani? Ito, huling tawad, magpa-inject ka. 3,000. Ayaw mo pa rin. Hindi pwedeng ganyan. Hindi pwedeng pero hindi ba kamusanay kasi siya, Pag nagtanggap siya, dapat may pera. Dapat, bibigay ko ito sa'yo ngayon. Pero magpa-inject ka, ha? Siya. Kasi mahirapan tayo niyan eh. Hindi ka gagaling niyan. Kahit anong pilit ni mama mo, hindi. Kahit kung anong sabihin ko kanya, ayaw niya talaga. Hindi naman namin mapunta doon. Kasi ayaw niya. Nalakas siya. Tapos pagtatapos na nagpupwersa siya sa sarili niya, hingal na siya. Yung pintig ng puso, ng niya dito, malakas. Malakas. Yung niya. Lakas nga Paano man siya magagamot kung ganun? Pinapakiusapan niya po namin yan kasi pag may tumulong sa'yo na mga vlogger, tapos sabi namin dapat i-vlog yung magpapagamot niya. Sabi niya oo, tapos ngayon oo. Magpa-inject ka. Bibigyan ng ng pera. Magpa-inject ka lang. Di, seryoso talaga hindi kami talaga papayag na hindi ka magpagamot. Kailangan magpa-inject ka ngayon. Kailangan ata si mama mo para mapilit natin. Wala man siya ngayon. Mamaya pa. Tapos ang na-inject po sa kanya, galing pa po kasi. Pero dyan po nakatira na siya po yung nakaano sa center kasi. Mga 7 na siya nadating. Kaya gabi na din siya natuturukan. Minsan umaga. Bago umalis. Pero dapat magbibigay ako ngayon ng ng cash. Ito para sa kanya mula din sa pang pauna. Cash para sa makapagpa-inject siya. Kasi kapag hindi siya nagpa-inject, wala na susunod na tulong. Wala din kasing saysay yung tulong.
Eh, bibigay ko muna ito. Ano lang, ay kumbaga paunang ano. Para ito sa gamot. So, kayo na din yung bahala dito sa pera. Kung anong ano. Bibili ba ng gamot? Ganon? Opo. Bibili po ng gamot. Kasi pag na-inject na po yan sa kanya, dapat may kasunod. Ito na yung ano. Pero, dapat makapa-inject siya ngayon. Kung hindi, wala na. Hindi din natin siya ano, magpa-inject ka. Bibigyan ta ka ng skin. Bibigyan ta ka pa ng ano, 3,000. Ha? Naganglaro ka lang daw ay. Ano? At tanggapin mo na para makapaano ka na. O, tanggapin mo. Pag tinanggap mo yan, mapa-inject ka na. Ha? Kaya mo yan. Sapwit man eh. Sapwit man. Masakit yun. Saan mo ba gusto magpa-inject? Siguro lagi na. Nakailang inject na siya. Simula po kasi yan ng 12 ata siya or 13. Ilan na taon na siya ngayon? Magti-15 na po. Tuis lang. Kaya mo naman yan. Kaso pag hindi na po siya natuturukan, nalilipasan na siya kahit isang turo, inaatake na po siya. Tapos matagal na naman bumalik. Bumalik sa dating katawan. Gaya po niyan simula nung December po yan sakit niya hanggang ngayon. Kasi hindi siya naturukan. Naturukan naman po siya nung isang beses. Hindi din naman po kasi isang turok lang po yun. Dapat sunod-sunod na naman po yung turok. Every 27 days. Pag Tsaka mamanet, nagpadala yun ng pera. Ngayon bibigyan kita ngayon ng 3,000 para magpa-inject ka. Ha? May susunod pa. Basta papagamot ka. Ha? Hindi pwedeng hindi ka magpa-inject, ha? At tatanggapin mo na, magpa-inject ka mamaya. Ha? Tatanggapin mo na, kaya mo yan. Kaya mo yan, Toy. Ano? Ano lang, pray ka na anuhan ka ng Lord na hindi maging masakit yung injection. Parang kurot man lang yun ng langgam. Langgam. Ano? Yan, kasi kapag ka nalaman namin di ka nagpa-inject, paano tayo makakapag ano yan? Kakatuloy-tuloy. So kapag nakapag-inject ka, ang sunod natin gagawin ay magpapa 2D echo. 2D echo at saka ultrasound ano. Pero ngayon, mag-try na muna natin yung ano. Para malaman natin na willing man siyang magpagamot. Kasi may ano din eh. 'Di ba kapag hindi siya napalilipasan siya, na-atake siya, 'di ba? Pag ina-atake siya, tapos pag nahihirapan siyang huminga, nanghihiram kaming nebulizer para mapasukan siya ng salbutan. Tapos yun, na siya. Nanghihiram lang kayo ng nebulizer na lang ha. Yung bibili natin pagbalik namin. Doon lang yun naman yung naanas sa mga butika, nebulizer. So, bibilang kita ng nebulizer pag balik namin. Tapos ngayon, yung 3,000 na yan, dapat makapa-inject ka na dyan, ha? Ha? Okay, kapag ka, kasi may gamot pa, at least may pera kayo na mabibili-bili pa sa gamot niya. Pag sasama po, kaya si Cedric o kaya si, Ibay. Oo, si Para magpaturok siya. Oo. Tinanggap mo yan. Balik ko, may nebulizer. Tapos sana nagpagamot ka na, nagpa-inject ka na para mapad 2D echo ka na. Tsaka yung ultrasound, ha? Para malaman namin na tunay talagang gusto mong gumaling. Na kasi siya nagkaroon ng trauma dun sa Nagkaroon siya ng trauma dun sa gamot. Kasi pag kaayaw niya dapat gamot. Kasi bawal nga po siyang magpasan. Kaso kailangan pang hawakan yung ilong para malunok niya yung gamot. Na mahirap naman din pag gamot kasi din naduduwal. Nasasayangan lang. Dapat nga sa kanya yung inject. Inject talaga. Hernani? Tama yan?
Sige, ano, magpapa-inject ka mamaya, ano? Kayanin mo, ha? Parang di mo kaya, ah. Pag nagpa-inject ka na, sabihin mo sa akin, ha? Bibigay ko para, ano, magtuloy-tuloy yung gamot, ha? Okay, at Salamat po. ang pagaling ka, medyo okay, tumaba siyang konti, ano? At maraming nag-aalala sa'yo. Kaya mo yan para tuloy-tuloy yung pag-ano mo. At God bless, mapunta na kami, ha?